Huwag po. Maawa po kayo sa akin. Tatakas ka pa ha? Hinihintay na po ako ng lolo ko. Mang Natoy, huwag po. Ano mo? Maawa kayo sa akin. Pwede kailangan magawa ko sa'yo gusto. Tatakas ka pa kasi! Hindi ka naman makalalayo! Tulong! Walang makaririnig sa'yo! Tulong! Kahit pa ulit-ulit ka pang sumigaw! Parang awa niyo na, tulungan niyo ako! Halika dito, babae ka! Pahirapan mo pa ako sa kahabol sa'yo ah! Akala mo naman makatatakas ka pa! Demonyo ka! Hayop ka! Sinabi ng pakawalan mo ko eh! Hindi kita pakakawalan! Tumigil ka na kasi sa kapapalag mo! Kung ayaw mong tumigil, makatitikim ka talagang babae ka sa akin! Aray! Anak ka na! Bakit mo ko kinagata? Gusto mo bang pasabugin ko yung bawa ng ulo mo, ha? Huwag niyo po akong papatayin. Maawa po kayo sa akin. Pabayaan niyo na akong makauwi sa amin. Pangako po hindi ako magsusumbong ng Natoy. Kung ayaw mong tagtarin ng balay ang katawan mo, sumunod ka na lang sa akin, ha? Huwag mo na akong perapan pa! Ha? Nakakaintindi ka naman pala eh. Parang hawa niyo na po. Maawa po kayo, Mang Natoy. Sabi ko naman sa'yo, walang makaririnig sa'yo rito. Mamabaos ka na sa kaiyak at kasisigaw. Walang sasaklolo sa'yo. Kaya sumunod ka lang sa gusto ko, ha? Kung gusto mo bang makauwi ng buhay sa lolo mo. Ipinaling na lang ng dalaga ang kanyang ulo habang impit na umiiyak. Ayaw niyang makita ang muka ng taong nakaibabaw sa kanya habang ginagawan siya ng kahayupan. Dalangin na lamang niya na bumuka na lamang sana ang lupa at lamunin siya kesa naman mapagsamantalan siya ng mga oras na yun. Maagang naulila si Dede sa mga magulang niya. Tanging lolo Miming niya lamang ang nagpalaki sa kanya. Dahil sa kahirapan, huminto na lamang siya sa pag-aaral. Maagang nagtrabaho. Sa kasalukuyan, labandera siya ng isang mayamang pamilya sa kanilang lugar. Pauwi na siya sa kanilang bahay galing sa paglalabada. Nang hintuan siya ng lalaki kasama ang kapatid nito dahil kilala naman siya at mabait naman ito. Huli na nang mapagtanto niya na may masamang balak pala ang dalawa sa kanya. Mabilis na nitong iniliko ang sasakyan sa pribadong daan na pag-aari ng pamilya nito. Nang huminto sila, pakaladkad siyang ibinaba ng dalawa sa sasakyan. Nagawa man niyang makatakbo rito pero nahabol pa rin siya ng mga ito. Nanatili lamang siyang nakapikit habang tahimik na umiiyak. Pati labi niya nanginginig sa matinding takot. Hindi niya maigalaw ang buong katawan niya. Natatakot siya na baka sa maling kilos niya biglang pumutok ang baril na nakatutok sa ulo niya. Ilang sandali pa, tumayo na ang lalaki sa pagkakatagan sa kanya. Akala niya tapos na ang nararanasang bangungot nang pumalit naman dito ang nakababatang kapatid na lalaki na naiwan sandali sa sasakyan para magbantay. Pagkatapos ng pagpapakasasa sa kanya ng dalawa, narinig ni Denden na nag-uusap ang mga ito kung ano ang gagawin sa kanya. Hindi natin siya pwedeng pakawalan. Baka ipahamak tayo ng babae niya. Tsaka magsusumbong yan. Anong gagawin natin sa kanya? Kuya, ayokong makulong. Ikaw naman ang may kagustuhan nito eh. Sinabi ko na sa'yo, delikado ang gagawin mo. Puro ka naman reklamo eh. Hindi tayo makukulong. Basta sumunod ka na lang sa sasabihin ko. O sige, ikaw ang bahala. Dinig na dinig ni Denden ang plano ng mga ito sa kanya. Sumulya pa ang mga ito bago tumalikod. Akala marahil lamang ito na wala na siya ng malay. Kahit masakit ang buong katawan at nangihina,
Pilit niyang gumapang palayo. Nagawa niyang makapagtago sa matataas na damo. Ilang sandali lang, dinig na dinig niya ang malulutong na pagmumura ni Natoy at hinahanap siya. Hanapin niyo! Hindi pa yun nakalalayo! Pare-pareho tayong malilintikan kapag nagsumbong yun! Yung babae na yun! Kailangan natin siyang mahanap bago dumilim. Dahil kung hindi, mahihirapan na tayong hanapin siya. Kaya nga bilisan niyo ang paghahanap. Doon sa banda ron! Doon ka! Dito naman ako! Lalong nagpakasiksik si Denden sa mga makakapal na damo. Habang tutup ang bibig, pilit din niyang nilalabanan ang mapaiyak at matinding takot. Nang makitang nakalayo na mga ito, saka naman niya inumpisahan na gumapang muli palayo sa direksyon na pinuntahan ng dalawa. Napatda ang dalaga nang makita ang ilog sa harapan niya. Tingin niya mababaw lamang iyon. Pero ang nagpakaba sa kanya ang mabilis na agos nito. Nang marinig ang mga yabag paparating sa kanyang kinaroroonan, pikit mata niyang tinawid ang ilog para matakasan ang magkakapatid. Samantala, sa bahay nila, kanina pa nakatanaw sa daan si Kamimeng. Labis siyang nag-aalala sa kanyang apong si Tenten. Dapat kasi, kanina pa yun nakauwi. Pero sumapit na ang gabi, hindi pa rin ito nakauuwi. Kanina pa siya nakaramdam ng matinding takot, pero pilit niya lang iyong nilabanan. Hey, nasan ka na ba, apo ko? Bakit hindi ka pa umuwi? Mabuti pa kayang puntahan na kita sa bahay ng amo mo. Sana naman walang masamang nangyari sa'yo. Kinuha na lang ni Kamiming ang salakot at ang itak at itinali sa kanyang bewang. Ngunit nakailang hakbang pa lamang siya nang mapahinto. Sa di kalayuan, naaninag niya ang isang bulto ng taong naglalakad. Para iyong lasing na pasuray-suray, tiningnan niya iyong maigi habang humahakbang papalapit dito. Denden, ikaw nga, apo. Pero bakit ganyan ang ayos mo? Anong nangyari? Habang papalapit ang apo, pabilis ng pabilis ang tibok ng puso ng matandang lalaki. Parang ibig niya na siyang umiyak, lalo na nang mapagmasdan ang itsura ng kanyang apo. Wala na sa ayos ang damit nito at gulagulanit na. Busangsang ang buhok, may bahid ng dugo sa gilid ng bibig nito. Maputik at may mga damong nakasabit sa katawan nito. Mugto ang mga mata at walang sapin ng paa. Saktong ilang hakbang na lang ang layo sa kanya nang matumba ang dalaga. Apo! Diyos ko! Ano nangyari sa'yo? Tulong mga kapitbahay! Ang apo ko! Tulungan niyo kami! Narinig naman ng mga kapitbahay ang sigaw ni Kamiming. Isang binata ang humahangos na binuhat ang dalaga sa loob ng bahay ng mga ito. Ang ilan sa nakakita ng itsura ng dalaga ay naruroon pa, pero walang nagsalita pagkatapos. Matulungan lang ang matandang lalaki. Iniwan muna siya ng mga nagbagandang loob na kapitbahay. Naupo naman si Kamiming sa tabi ng apo. Pinagmamasdan niya ito nang biglang nagmulat ang mga mata ng dalaga. Lolo. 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 Ano bang nangyari sa'yo, apo? Magsabi ka ng totoo. Bakit ganyan ang ayos mo? Mga hayop sila! Mga demonyo! Masunog sana sila sa impyerno! Mga baboy! Huminahon ka, apo. Ano bang ibig mong sabihin? Huwag sana yung iniisip ko, Diyos ko po. Huwag ang pinakamamahal kong apo. Ginaasan nila ako.
Sabihin mo kung sino. Magsalita ka, Apo. Sino ang mga hayop na gumahasa sa iyo? Ang magkapatid na Natoy at Elmer. Sila pong bumaboy sa akin, Lolo. Sinasabi ko na nga ba? Mga nag-aanyong tupa lang sila. Pero mga demonyo ang mga pag-uugali. Mga hayop! Papatayin ko sila! Pagbabayaran ko sila ngayon! Hello, saan po kayo pupunta? Huwag po kayong umalis. Pakiusap po. Pagbabayaran ko sila sa ginawa nila sa'yo. Huwag na po, Lo. Baka kung ano pong gawin nila sa inyo. Paano na po ako kapag may nangyaring masama sa inyo? Hindi ako papayag na hindi sila magbayad sa ginawa nila sa'yo. Mga dayo lang sila dito sa baryo natin. Wala silang karapatan na dalhin ang kademonyohan nila dito. Tumayo ka dyan. Pupunta tayo kay Kapitan. Magrereklamo tayo. Sasampahan natin sila ng kaso. Yung magkapatid na yon. Pero may impluensya sila, Lo. Baka wala tayong laban. Ayoko po. Ayoko. Huwag kang matakot, Apo. Ikaw ang naagrabyado dito. Ikaw yung biktima. Kailangan nating mabigyan ng hustisya ang nangyari sa'yo. Kahit labag sa loob, naging sunod-sunuran na lamang si Denden sa lolo niya. Nagboluntaryo pa ang mabait nilang kapitbahay na si Aling Bebe na samahan sila sa barangay hall. Hindi na nila naabutan si Kapitan doon. Pinayuhan sila ng isa sa mga konsyal na naroon na pwede silang dumiretso sa pulisya. Dahil nga malalim na ang gabi, ipinagpabukas na lamang nila ang pagpunta doon. Nang makauwi na ang maglolo sa bahay nila, pareho silang hindi makatulog. Pakiramdam ng dalaga tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, mukhang ang magkapatid na yun ang nakikita niya. Napaiyak na lamang siya, ganun din ang kanyang lolo. Kinabukasan, kahit walang ganang kumain, pinilit pa rin ni Denden na bigyan ng laman ang kanyang tiyan. Bilisan mong kumain dyan, Apo. Sasamahan daw tayo ni Aling Bebe sa bayan para makapagsuplong sa mga pulis. Lolo, natatakot po ako. Baka tayo pa ang mapasama. Huwag kang matakot, Iha. Nandito lang ako. Kailangan mong magpakatatag, lalo ngayon. Kailangang mabigyan ng hustisya ang nangyari sa'yo. Kailangan nilang magbayad. Kapag hindi ka nagsalita, tiyak na mayroon pang susunod na mabibiktima ang mga demonyong yun. Opo, Lo. Lalaban po ako. Sana lang maging patas sa atin ang batas. Hinintay lamang nila ang kapitbahay nilang si Aling Bebe. Ang tricycle na lang ng anak nito ang kanilang sinakyan papunta sa bayan. Pagdating sa istasyon ng pulis, dumiretso sila sa women's desk at nagsalaysay ng testimonya. Mismong sa araw na yun, nakaharap muli ni Denden ang magkapatid. Napuno na naman ng takot ang kanyang dibdib. Napaiyak na lamang siya pagkatapos. Parang hindi niya magawang titigan ang mga ito sa mukha. Tila paulit-ulit niyang nakikita sa isip ang mga nangyari ng araw na yun. Nahuli pa niya ang nakakalokong ngiti ni Elmer sa kanya. Galit na sinugod ng kanyang lolo ang mga ito. Nanginginig ang buong katawan ng matanda sa matinding galit. Mga demonyo kayo! Paano niyo nagawa ang bagay nito sa apo ko? Wala ba kayong ina o kapatid na babae? May asawa at anak ka pa naman, Natoy! Mga animal talaga kayo! Dayo lang kayo sa lugar namin! Pero kayo pa ang malakas na gumawa ng kayupan! Taga rito rin kami. Dito kami nakabili ng lupa at bahay. At isa pa, wala namang katotohanan ng sinasabi ng iyong apo. Inosente kami. Kaya kaya naming patunayan yan.
Ang kapal talaga ng mukha mo! Apo ko pa ang pinalabas mong sinungaling na gumagawa ng kwento! Pagbabayaran niyong ginawa niyong ito! Nagsasabi po ako ng totoo. Ang kiripo kasi ng apo ninyo kung kani-kanino siya sumasama. Tapos kami ang pagbibintangan? Sa tingin niyo kaya, makakaharap kami sa inyo kung talagang ginawa namin yan sa apo niyo? Hinahayaan niyo kasing lumalandi ang apo niyo sa kung kani-kanino. Tama na ang kasinungalingan mo! Mabubulok kayo sa likod ng rehas! Titiyakin ko yan sa inyo! Huwag kayong pakasisiguro. Yang apo niyo ang pagsabihan niyo. Baka magsisi na lamang kayo sa huli. Kunyari naglalabada pero lalaki pala ang inaatupag yan. Higit kong kilala ang apo ko kaysa sa inyo. Kahit kailan, hindi magagawa ni Denden ang sinasabi niyo. Huwag niyo siyang gawa ng kwento. Kaya kami ang ginagawa niyo ng kwento. Mag-iingat kayo sa pambibintang niyo. Dahil baka biglang bumaliktad ang lahat ng pangyayari. Punong-puno ng pagbabanta ang tono ni Natoy. Hindi naman yun nakaligtas kay Kamimeng. Gusto pa sana nitong magsalita pero pinigilan ito ng apo. Awang-awa naman si Kamimeng sa dalaga. Alam niyang hiyang-hiya ito sa mga nangyari. Huwag ka nang umiyak, apo. Makakamit rin natin ang hustisya para sa'yo. Sana nga, Apollo. Gusto ko nang magbayad sila sa ginawa nilang kababuyan sa akin. Hanggang nakakalaya sila, hindi mawawala yung takot ko. Hindi inaasahan ng maglolo na hindi pala ganun kadali ang mga plano nila. Marami palang proseso ang kailangang pagdaanan. Nakalaya pansamantala ang magkapatid dahil di umano sa kakulangan ng ebidensya at testigo. Nanlumo naman ang maglolo habang nagpapaliwanag sa kanila si Aling Bebe. Wala kasi silang alam, kaya ang mabait na kapitbahay nila ang tumutulong sa kanila. Huwag nila kaming gawing tanga. Tumanda na ako ng ganito. Hindi na nila ako mapaglalalangan. Maghintay na lang po tayo, Lo. Ginagawa naman ata nila yung nararapat. Ipasa Diyos na lang po natin. Wala nga silang ginagawa eh. Palibhasa kasi. Maperang magkapatid na yon. Ibig lang sabihin nun na hindi patas ang batas. Tama nga yung narinig kong kanta noon. Ang hustisya ay para lang sa mayayaman at sa may pera. Huwag kang magsalita ng ganyan, apo. Lalaban tayo. Hindi ako papayag na hindi magbayad ang mga hayop na yon. Tumango na lamang si Denden habang hindi niya napigilan ang pagbalo ng mga luha sa kanyang mga mata. Porsigido si Kamimeng na mabigyan ng hustisya ang apo niya. Kaya naman, araw-araw itong pumupunta sa himpilan ng pulisya. Minsan, hindi na siya hinaharap. Walang kumakausap sa kanya. Malimit pa siyang sabihan na bumalik na lamang kinabukasan. Minsan, akala ng pulis na kausap niya, umalis na siya. Narinig niya ang sinabi nito sa kasamahan na mapapagod lamang siyang magpabalik-balik doon pero walang mangyayari sa kasong ipinaglalaban niya. Napakuyong na lamang si Kamimeng ng kanyang kamao, sabay talikod. Pagdating sa bahay, naabutan niyang apo na umiiyak. Sinusubukan itong pakalmahin ni Aling Bebeng. Ang ali ang nagpaliwanag sa kanya dahil ayaw tumahan ng kanyang apo. Halos maglabasan ang mga ugat sa muka ni Kamimeng. Anong karapatan nilang sabihing malandi ang apo ko? Hindi nga nila alam ang pinagdadaanan namin. Wala na nga may tulong. Magpapakalat pa sila ng maling impormasyon. Baka nga sila rin po ang nagpapakalat ng ganoong chismis. Nakita po kasi namin si Aling Nelia, yung asawa ni Mang Natoy. Kung ano-ano po yung sinasabi. Kesyo gusto lang daw mamera. Ako daw may kasalanan kung bakit nangyari to sa akin. Tumahan ka na, Iha.
Alam naman natin na hindi totoo ang mga sinasabi nila. Paninindigan natin ang katotohanan dahil yun ang mananaig. Tayo ang mananalo sa huli. Hindi naman umimik si Denden. Batid niya na kahit kasi ang kanyang lolo, nawawalan na rin ng pag-asa na makakamit nila ang hustisya. Lagi na lang tuloy nagbumukmok si Denden sa loob ng bahay. Tuwing lalabas kasi siya ng bahay, kakaibang tingin ang ibinibigay sa kanya. Kita rin sa mukha ng ibang tao ang panghuhusga sa kanya. Harap-harapan din siyang pinariringgan na malanding babae. Ginusto niya naman yung nangyari sa kanya. Sa katagalan, natuto na rin siyang maging manhid sa lahat ng mga naririnig kapag nasa labas siya ng bahay nila. Nang hapon na yun, habang nagwawali sa harapan ng bahay ang dalaga, dumating ang asawa ni Natoy. Agad siyang sinabunutan at pinagsasampal, at kung ano-anong masasakit na salita ang binitiwan nito sa kanya. Sinira di umano ang pamilya nila. Kasalanan niya daw ang nangyari sa kanya. Dumating naman si Aling Bebe. Inilayo siya nito sa babae. Galit na lumabas si Kamimeng nang marinig ang kumusyon sa labas. Sino ka para sugurin ang apo ko? Siya na nga ang inagrabyado. Siya pa ang sasaktan mo. Umalis ka rito sa pamamahay namin kung ayaw mong matikman ang galit ko. Tigilan mo na rin ang pagkakalat ng maling kwento patungkol sa nangyari sa apo ko. Ang demonyo mong asawa ang sumira sa pamilya nyo. Siya ang nagbigay ng kahihiyan sa pamilya nyo. Oras na kantiin mo ulit ang apo ko. Ako na ang makakalaban mo. Hindi mo ako kilala. Umalis ka na sa bakuran ko! Matalim ang mga titig nito bago tumalikod. Nakailang hakbang pa lamang ang babae na humarap sa kanila. Kay Denden ito nakatingin at pinagbabantaan ang dalaga. Nang makaalis na ang babae, inakay nila ang dalaga na pumasok muna sa loob ng bahay. Dinalan pa siya ng isang basong tubig ni Aling Bebe habang nagpupuputak sa inis sa asawa ni Natoy. Tahan na, apo. May panahon din ang babaeng yun. Matapang lang dahil may sinasabi sila sa buhay. Irereklamo din natin siya. Hindi tamang basta na lang siyang susugod dito sa pamamahay natin. Bakit po parang ako yung lumalabas na masama? Ako po yung nagmumukhang kontrabida. Di ba ako yung biktima? Hindi ko naman kinusto yung nangyari. Hayaan mo na lang silang lahat sa binabato nila sa'yo. Basta alam natin ang totoo. Gusto ka lang baliktarin para hindi natin ituloy ang kaso. Gusto nilang mapasama ka sa mata ng mga kababaryo natin para sa kanila mapunta ang simpatya ng mga tao. Parang ayoko nang lumaban. Pagod na ako. Ano ka ba, apo? Ganyan ba ang itinuro ko sa'yo? Ang agad na sumuko. Nasa tama tayo. Ikaw ang biktima dito, hindi sila. Bakit ikaw ang susuko? Aping-api ka na nga. Lalo ka pang magpapaapi. Kung hahayaan mo na lang sila. Para mo na ring sinabing tama ang mga paratang nila sa'yo. Kasi po, hindi naman tayo pinapansin. Akala niyo ba hindi ko alam? Hindi naman talaga tayo mananalo sa kaso eh. Nag-aaksay lang tayo ng oras at pagod. Hindi tayo mananalo sa kanila. Ang mahalaga ay lumaban tayo. Hindi tayo basta sumuko. Kung pinanghihinaan ka ng loob, pues ako hindi pa. Ilalaban kita hanggang sa huling hininga ko. Hindi ako papayag na magpagala-gala ang mga hayop na yon. Habang ikaw nagdurusa, ayoko na ulit na marinig ko sa'yo na sumusuko ka na at ayaw ng lumaban. Kahit si Aling Bebe, tahimik na lamang na nakikinig at hindi rin mapigilan ang maluha. Ramdam niya kasi
ang paghihirap ng dalaga. Gayon din naman ang nararamdaman ng matanda para sa apo. Nang sumunod na mga araw, lagi na lang tulala si Denden. Madalas nagkukulong siya sa kanyang kwarto. Kahit sa bakuran nila, ayaw niyang lumabas pa. Sa takot na suguri na naman siya ng asawa ni Natoy. Isang araw, nagpaalam ang kanyang lolo na may mahalagang tao siyang kakausapin. Nais sana nitong isama siya, pero mariin siyang tumanggi. Nagdahilan na lamang siya na masama ang kanyang pakiramdam. Pagdating nung hapon, masiglang-masigla ang tinig ng matanda nang dumating ito. Mukhang maganda ang naging lakad niyo Saan po ba kayo nagpunta ni Aling Bebe? May kilala kasing magaling na abogado ang kaibigan ni Bebe. Mga kasong katulad nung sa iyo ang hinahawakan niya. Yung biktima ng pang-aabuso. Sayang nga hindi mo siya nakilala. Pero sabi naman niya, naiintindihan ka naman daw niya. Bigyan ka lamang daw namin ng panahon. Lo, baka naman mahal ang bayad sa abogadong yun. Saan naman tayo kukuha ng pera? Sa pang-araw-araw nga lang hirap na tayo. Huwag kang mag-alala po. Hindi naman nagpapabayad yung abogado. Sadya daw hindi siya nagpapabayad. Ang serbisyo daw niya libre sa mga katulad nating mahihirap. Ang gusto lamang daw niya yung biktima ay lalaban hanggang sa huli. Ayaw daw niya kasing masayang ang pinaglalaban niya. Talaga po, Lo? Wala tayong ilalabas na pera? Kahit isang sentimo? Oo, Apo. Kaya sana maging matapang ka na harapin ang laban natin. Nandito kami ng mga nagmamahal sa iyo at naghahanap ng hustisya. Oo, Lo. Magiging matapang na ako simula ngayon para sa inyo. Gusto ko rin naman po silang magbayad sa ginawa nila sa akin. Ganyan nga, Apo. Huwag tayong matakot sa kanila. Nakipagkita rin si Denden sa abogadong gustong tumulong sa kanila. Nahihiya man nung una, pero ikwento niya rin ang nangyari sa kanya ng araw na yun. Sa unang tingin, mukhang masungit ang babaeng abogada. Seryoso kasi ang mukha nito, hindi man lang humingiti. Pero nang magsalita ito, mahinahon lang itong nagtanong sa kanya. Napagtanto niya, mabait naman pala ito. Naisip niya na baka dahil sa propesyon nito, kaya kailangan itong magmukhang matapang at masungit. Balita sa lugar nila ang pagkakaroon ng magaling na abogadong tutulong sa kanila. Nakarating na rin ang balitang yon sa magkapatid na Natoy at Elmer. Kaya naman, sinapakat na ni Kapitan para puntahan ang maglolo. Ganun na lamang ang galit ni Kamimeng nang makitang nasa loob na ng bakuran niya ang tatlo. Ang kapal ng mukha ninyo para tumapak sa bakuran ko! Ganyan na ba katapang ang apo nyo? Ni korting kahiyan, wala nang natitira sa inyo. Ganyan ba talaga kayo kaasalayo? Huwag naman kayong magagalit kaagad. Nandito po sila para makipag-ayos sa inyo. Huwag nyo sanang pairalin ang init ng ulo nyo. Isa ka pa, Kapitan. Nung maluklok ka sa pwesto mo, nangako kang magiging ama sa baryong ito. Nangako ka na pangangalagaan ang nasasakupan mo. Pero ano itong ginawa mo? Kumakampi ka sa mga demonyong ito. Nabili ka na rin ba nila? Ha? Ipinagbili mo na rin ba sa kanila ang katapatan at prinsipyo mo? At para sa kaalaman mo, hindi mainit ang ulo ko. Kumukulo na parang bulkan ang dugo ko sa dalawang yan. Mawalang galang na po sa inyo, Kamimeng. Pakinggan nyo sana muna ang sadya namin. Sigurado ako makikinabang din kayo ng apo nyo sa sadya namin sa inyo. Huwag kang magbalat kayong maamon tupa. Alam naman natin ng isang demonyo ang nasa likod ng katauhan mo.
Abay, nawawala ka na yata ng respeto, Kamiming. Para kayong walang pinagkatandaan yan. Respeto ba ka mo, Kapitan? Ang respetong sinasabi mo, ipinibigay lang sa mga taong karapat-dapat, hindi sa mga asal hayop na mga taong to. Talaga palang bastos sa... Sige, Kapitan. Nang magkasubukan tayo. Tara na kuya, umalis na tayo. Baliw na ata ang matandang yan eh. Baka mamaya, tagain pa tayo ng hawak niyang itak. Kayo ang uunahin kong pugutan ng ulo kapag hindi pa kayo umalis sa bakuran ko. Kamiming, ibaba mo ang itak mo. Magunos dili kayo. Pwede naman kayong mag-usap ng mahinahon dito. Sa tingin mo kaya, matadaan niyo ako sa mahinahon na usapan pagkatapos ng ginawa ng dalawang hayop na yan sa apo ko? Kamiming, pakinggan niyo naman muna ang totoong sadya ko rito. Sabihin niyo lang po kung magkano ang kailangan niyo o kung anong gusto niyo kapalit ng pag-atras niyo sa kaso. Mga hayop talaga kayo! Anong akala niyo sa amin ng apo ko? Kayang bilhin ang pera niyo? Kahit ibigay niyo pa ang buong kayamanan niyo, hindi niyo mababayaran ang kalapastanganan na ginawa niyo sa apo ko. Tanging kamatayan niyo lang ang pwedeng ibayad. Huwag na kayong magmatigas pa. Kapag tinanggap niyo ang perang inaalok namin sa inyo, makakapagbagong buhay kayo sa ibang lugar. Hindi na yung maglalabandera si Denden. Ayaw niyo bang makaranas man lang kayo ng kaginawaan sa buhay? Talagang sinusubukan niyo ako, ha? Sinabi ng hindi ko kailangan ng pera niyo. Huwag mong insultuhin ang apo ko sa pamamagitan ng pera mo. Umalis na kayo! Pag-isipan niyo muna ang inaalok ko. Huwag po muna kayo magpadalos-dalos sa pagdedesisyon. Hindi na magbabago ang isip ko. Ito na ang huling babala ko sa inyo. Umalis na kayo o dadanak ang dugo sa lupang kinatatayuan nyo. Sige, gawin nyo. Tingnan lang natin kung sino ang makukulong kung sakasakali. Mas lalo po kayong kawawa at ang apo nyo kapag naiwan siya mag-isa. Sa tingin mo matatakot mo ako? Handa akong makulong alang-alang sa apo ko. Hindi katulad mo. Babaeng mahina lang ang kayang patulan. Nahintakutan namang umatras ang tatlo na umiwas kay Kamiming. Hawak ang itak. Nag-umpisa na rin makuha ng atensyon sa mga kapitbahay ang nangyari sa bakuran ni Kamiming. Mabuti pa yung umalis na tayo. Nakakuha na rin tayo ng atensyon sa mga taga rito. Nakakahiya na. Hala! Umalis na kayo! Wag na kayong babalik dito! Kahit anong mangyari, hindi kami papayag na bayaran nyo! Inyo na ang pera nyo! Hanggang hindi umaalis ang tatlo, hindi ibinababa ni Kamiming ang kanyang tangang itak. Nang makalayo ng mga ito, saka lang pumasok sa loob ng bahay nila ang matandang lalaki. Si Denden naman, na kanina pa nakadungaw sa bintana, ay sinalubong ang kanyang lolo. Ayos lang po ba kayo? Namumutla po yung mukha niyo sa galit. Teka lang po, ikukuha ko po kayo ng tubig. Maupo muna kayo, Lo. Ayos lang naman ako, Apo. Ginalit lang talaga ako ng tatlong yon. Ang kapal ng mga apog na pumunta pa talaga dito sa atin at alokin tayo ng pera. Isama nila hanggang sa hukay ang pera nila. Heto na po ang tubig niyo. Inumin niyo po muna. Salamat, Iha. Ayos ka lang ba? Opo. Siguro po nakarating sa kaalaman nila na may nakuha tayong abogado na matapang at hindi kayang bayaran. Kaya siguro nagbabaka sakali silang papayag tayo sa gusto nila. Walang sasapat na pera ang ginawa nila sa iyong kalapastanganan. Ang kapal din ng mukha ni Kapitan Pal. Sinamahan pa talaga ang dalawang yon. Ngayon pa lang, ipinakita na niya agad ang tunay niyang kulay. Tingin ko po, hindi na sila babalik pa. Nakita ko yung takot sa mga mukha nila.
Kulang na lang maihis sila sa salawal. Hindi tayo nakasisiguro sa bagay na yan, Apo. Pero kahit paulit-ulit pa silang pumunta dito, iisa pa rin ang magiging sagot ko. Pasensya na kayo, Lo. Imbis na makatulong ako sa inyo dito sa bahay, naging pabigat patuloy. Ano ka ba, Apo? Huwag mong sabihing pabigat ka sa akin. Ni ang isipin man lang ang bagay na yan. Sila ang pabigat sa lipunan, kaya dapat lang sila na makulong para hindi na rin pamarisan. Opo, Lo. Tama ka dyan. Nakahanda na nga po pala yung tanghalian natin. Kumain na po muna tayo. Tumalima naman agad ang matandang lalaki habang kumakain nga sila. Pasulyap-sulyap ang dalaga sa kanyang lolo. Parang naiiyak naman kasi siya ng mga oras na yun. Sa pagkakataon na yun, hindi dahil sa sinapit niya, kundi dahil sa ipinapakitang pagmamahal ng matanda sa kanya. Kung wala ito, marahil nabaliw na siya dahil sa kanyang sinapit. Kinabukasan, maagang gumayak si Denden at ipinagtaka yun ng kanyang lolo. Oh, bakit ang aga mong gumising, Apo? May lakad ka ba? Lo, maglalabada lang po ako kay Mrs. Dores. Sayang din po yun eh. May pasobra po ang bayad noon sa akin. Sigurado ka ba, Iha? Opo, Lo. Ayoko na rin po magmukmuk dito sa bahay. Ayoko na pong laging isipin yung nangyari sa akin. Wala naman po akong magagawa pa para ibalik ang nakaraan. Pero kaya mo na ba talaga ang maglabada? Kaya ko na po. At saka malaki na po yung utang natin sa tindahan kay Aling Cora. Huwag mo munang intindihin ang utang natin kay Aling Cora. Pugmayag naman siya na unti-untiin ko ang pagbabayad doon. Nakakaraos naman tayo kahit papano sa tulong ng aking pensyon. Itabi niyo na lang po yan, Lo. Para po may magamit kayo sa mas mahalagang bagay. Hayaan niyo na lang po ulit ako magtrabaho. At saka po, mas gusto ko rin po kasing maging abala ko. Kung dito lang kasi ako sa bahay, para akong mababaliw. O siya, kung talagang buo na ang pasya mo, basta kina Mrs. Doris ka lang, ayoko nang lalayo ka pa. Kapag ika'y ginabi, huwag ka nang aalis. Susunduin kita doon. Tumango naman si Denden nang pumanaog sa kanilang bahay. Bahagya siyang kinabahan, lalo na nang pinagtitinginan siya ng mga tao. Ang iba'y nang-uuyam sa kanya. Samantalang ang iba naman, awa ang mababanaag sa mga muka. Hindi na lang niya pinansin ang mga ito, basta taas noo siyang naglakad papunta sa bahay na kanyang pinagsiserbisyuhan na paglalabada. Nang sumunod na mga araw, regular na muli ang pagtatanggap ni Denden ng mga labahin. Maging ang pamamalansya, tinanggap na rin niya. Basta sa bahay lamang nila gagawin ang pamamalansya. Sa gabi niya kasi ginagawa ang mga iyon. Pagkatapos ng hapunan, hinarap naman niya ang pamamalansya. Kailangan niya kasi iyon na maihatid kinabukasan. Magpahinga ka na, Iha. Wag mo naman sanang sagarin ang katawan mo sa trabaho. Baka ika'y magkasakit naman yan. Kailangan ko po kasing tapusin ito ngayong gabi. Kailangan na po kasi ito na may-ari bukas ng umaga. Pagkahatid ko naman po nito bukas, wala na po akong gagawin. Makakapagpahinga na po ako noon, Lo. Tutulungan na muna kita at hindi pa naman ako inaantok. Ako na ang maglalagay ng uling sa plancha. Napangiti naman ang dalaga. Noon lamang nakita ni Kamimeng nang ngumiti ang kanyang apo, kahit hindi umabot sa mga mata. Matuli na lumipas ang isang buwan, hindi pa rin nila nakakamit ang hustisya. Naisip na lamang nila na sadyang mabagal ang batas para sa mga katulad nilang mahirap. May mga gabi pa ring naririnig niyang umiiyak ang apo niya. Minsan, napapatulala na lamang ito
na tila malalim ang iniisip. Awang-awa siya lagi rito. Kung maaari lamang sana niyang akuin ang sakit na nararamdaman ng kalooban ng kanyang apo. May ilang beses pang pumunta ang magkapatid kasama ang kapitan para kumbinsin sila na iurong ang demanda. Ngunit matigas ang maglolo na panindigan ang tama. Isang beses, galing sa bayan si Kamiming nang mandat na ng apo na umiiyak. Pakiwari niya, kanina pa ito umiiyak dahil mugto ang mga mata. Bakit ka umiiyak, apo? May nangyari ba sa'yo habang wala ako? Mga hayop sila! Hayop! Ano bang naging kasalanan ko? Naging mabuti naman ako, di ba? Bakit sa akin pa ito nangyari, Lo? Makakamit rin natin ang ustisyang nararapat sa'yo, apo. Magtiwala ka lang. Kahit na makulong pa sila, hindi ko na rin naman may babalik ang dati. Marumi na ako. Sinira na nila ako. Binaboy. Mabuti pang mamatay na lang ako, Lo. Ano bang dapat kong gawin para maibsan ang iyong nararamdaman, apo? Sabihin mo lamang, ate. Gagawin ko ang lahat. Wala kang magagawa. Sira na ang buhay ko. Wala nang pag-asa. Hanggang dito na lang ako. Huwag mo namang sabihin yan, apo. Narito pa ako. Nasasaktan rin ako kapag nagkakaganyan ka. Iwanan niyo na ako. Gusto ko mapag-isa. Hindi niyo naman ako matutulungan eh. Iwanan niyo na ako! Iha, huwag ka naman ganyan kung magsalita sa akin. Tindin, huwag kang magkulong sa kwarto. Mag-usap muna tayo. Kahit anong pagtawag ni Kamiming sa dalaga, hindi na ito sumagot. Inilak na rin ito ang pinto at naggulong sa loob. Parang nauupos naman ng kandila na napaupo si Kamiming. Tuloy na ring nalaglag ang kanyang luha sa mga mata. Hindi na lumabas ng silid si Denden. Nagkulong na lamang siya maghapon at walang ginawa kundi ang umiyak. Narinig naman ni Kamiming ang mga hikbi nito. Walang nagawa ang matanda kundi maawa na lamang sa kalagayan nito. Akala naman niya unti-unti nitong natanggap ang nangyari. Lalong nadagdagan ang galit niya sa magkapatid. Parang gusto niyang sa kamay niya mismo pagbayarin ang mga ito. Walang tulog magdamag si Kamiming dahil pinakikiramdaman niya ang apo niya na nasa kabilang silid lang. Maaga ring bumangon si Kamiming para maganda ng kanilang almusal. Lumabas naman ang apo nang tawagin niya. Saka naman siya nakahinga ng maluwag. Kumain ka ng marami, apo. Hindi ka naghapunan kagabi. Wala po talaga akong ganang kumain, Lo. Kailangan mong kumain. Kailangan kasi nating makipagkita Hindi sa po abogado. ako sasama. Kung gusto niyo pong ituloy ang kaso, bahala na po kayo. Wala na akong pakialam. Ay, apo ko, ano bang nangyayari sa iyo? Meron ngang tutulong sa atin. Huwag mo naman sanang sayangin ang pagkakataong ito. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng ganitong pagkakataon. Bakit? Kapag po ba nakulong ang mga hayop na yon, babalik po ba sa dati? Hindi, di ba? Kahit paulit-ulit silang makulong, marumi na ako. Sira na ako. Habang buhay ko na itong dadalhin, Lo. Yung panguhusga ng mga tao sa akin na kesyo kasalanan ko yung nangyari sa akin, na malandi ako, na tama lang yung nangyari sa akin to. Bakit kailangan silang iyong intindihin, apo? Ang pakinggan mo ay ako. Wala naman silang pakialam sa nangyari sa iyo. Huwag mo na silang intindihin. Madali lang sa inyong sabihin yan. Dahil hindi nyo alam yung nararamdaman ko. Wala kasi kayong alam. Meron pa ba akong hindi nalalaman, apo? Meron ka pa bang hindi sinasabi sa akin? Hayaan nyo na lang po muna ako. Pakiusap po. Gusto ko lang mapag-isa. Huwag niyo muna akong tanungin.
Pero apo, nag-aalala ako sa iyo. Baka mamaya, kung anong maisipan mong gawin. Pabayaan niyo na lang po muna ako. Talagang gusto ko mapag-isa. Yun ang kailangan ko. Iniwan na lamang siya ng apo sa hapagkainan. Pumasok uli ito sa kanyang kwarto. Nang sulyapan niya ang pagkain nito, halos hindi niya malang ito nagalaw. May kaba siyang nararamdaman na hindi mawari kung para saan. Sa ilang araw, lagi lang tulala ang apo. Bihirang magsalita. Bumagsak na rin ang katawan nito. Dahil hindi ito kumakain, paulit-ulit niya naman itong tinatanong kung ano ang problema. Pero hindi talaga ito nagsasalita. Sumagi na lamang sa isip niya na dala iyon ang nangyari. Kahit ilang beses pang pumunta doon ang babaeng abogada na tutulong sa kanila, hindi naman ito hinarap ng dalaga. Nahiya namang humingi ng paumanhin si Kamimeng. Iyon bang hindi mo pagharap sa abogada pahiwatig na ayaw mo nang ituloy ang kaso? Sinabi ko naman sa inyo, kahit makulong pa ang mga iyon, wala na ring magbabago. Nando na tayo. Pero ang mahalaga, mabigyan ng hustisya ang nangyari sa'yo. Pagod na po ako. Gusto ko na pong magpahinga. Apo ko, mag-usap muna tayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Wala pong nangyayari sa akin. Tanggap ko na ang kapalaran ko. Kahit hindi mo sabihin, ramdam ko ang bigat dyan sa dibdib mo. Kaya alam ko, meron ka pang hindi sinasabi sa akin. Tandaan niyo po lagi, Lo. Mahal na mahal ko kayo. Patawarin niyo ko kung binigo ko man kayo. Pero hindi ko na po talaga kaya. Hindi mo ko binigo, Iha. Sa katunayan ikaw ang pinakamagandang iniwan sa akin ng nanay mo. Alam mong, mahal na mahal din kita. Lumapit pa si Denden sa kanyang lolo. Saka ito binigyan ng mahigpit na yakap. Iba ang naramdaman ni Kamimeng ng mga oras na yun. May kakaibang lungkot din ang bumabalot sa kanya. Pinagkibit balikat na lamang niya iyon. Hinagkan pa siya ng apo sa noo bago pumasok sa kwarto nito. Naiwan namang nag-iisip si Kamimeng. Hindi man diretsahang sabihin ng apo, wala na itong balak na ituloy ang kaso. Marahil, dala ng kahihiyan na maaring sapitin itong muli, kaya nagbago ito ng isip. Lumapit siya sa may bintana. Tinanaw niya ang malaking buwan. Maraming beses na rin niyang inisip na ilagay ang paghihiganti sa kanyang kamay, pero lagi ring nananaig sa kanya ang kapakanan ng apo. Ayaw niyang balang araw magdusa ito sa kanyang gagawin. Dala ng puyat ng mga nakaraang gabi dahil lagi niyang binabantayan ng apo, mahimbing na ang pagtulog niya. Agad siyang pumunta sa kusina para magluto ng almusal nila. Nang makatapos na, tinawag niya ang kanyang apo. Nakailang katok na siya at tawag sa pangalan nito, pero walang tugon ito mula rito. Wala rin siyang naririnig na kalusko sa loob. Nang pihitin niya ang seradora, nagtataka siya dahil hindi na iyon nakalak. Biglang kumalabog na mabilis ang dibdib niya. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman ng mga sandaling yun. Nanginig pa ang kamay niya nang pihitin niya iyon pabukas. Para siyang pinagsakluban ng langit nang makita ang nakabiti na apo. Nangingitim ang talampakan nito at mahaba na rin ang nakalawit na dila. Indikasyon na ilang oras na itong patay. Denden! Apo ko! Bakit mo ito ginawa? Hindi maaari! Apo! Nilapitan ni Kamimeng ang paang nakapitin. Niyakap niya iyon ng mahigpit habang patuloy na nagtatangis. Narinig naman ng mga kapitbahay ang magpapalahon ng iyak ng matandang lalaki.
Sa pangungunan ni Aling Bebe, agad nilang tinungo ang bahay ng maglolo. Kahit sila napatda sa nasaksiyang pagkakabiti ng dalaga sa silid nito, hindi agad sila nakahinga at napaiyak na lamang, at dahil na rin sa labis na awa. Nagtulong-tulong na ang mga kapitbahay para maiburol na maayos si Denden. Sa hiling na rin ni Kamiming, pinanatili nitong sarado ang kabaong ng dalaga. Isang sulat ang iniwan ni Denden para sa kanyang lolo. Ayon sa sulat, hindi nito kayang maging ina ng sanggol nang ipinagbubuntis niya. Mas gugustuhin pa nitong mamatay na kasama ang magiging anak nito. Wala man lang akong kamalay-malay na ang bigat-bigat na pala ng problema dinadala ng apo ko. Kaya pala napapansin ko, lagi siyang tulala. Ayaw lumabas ng kwarto. Hindi ko man lang siya nabantayan, apo ko. Bakit mo ako iniwan? Umiyak na din si Aling Bebe at ang asawa nito habang kaharap nila ang matandang lalaki. Sinisisi rin ng ginang ang sarili kung bakit hindi man lang nito napayuhan ang dalaga. May pagkakataon pang pumunta ito sa bahay nila na tila mayroong gustong sabihin. Hindi naman ito nag-usisa. Akala niya kasi dala na lang din ang nangyari, kaya parang kakaiba ang mga ikinikilos nito. Nasa harapan ng kabaong sila Kamiming nang biglang dumating si Kapitan Bal. Nakikiramay po kami at ang buong pamilya ko sa nangyari sa apo niyo. Hindi ko kailangan ng pakikiramay mo. Tingnan mo ang kabaong ng apo ko. Ngayon mo sabihing may katumbas ang buhay niya. Naiintindihan ko po ang pagdadalamhati. Hindi mo ako maiintindihan kahit kailan, Kapitan. Dahil kailanman, wala sa aming mahihirap ang simpatya mo. Umalis ka na bago pa bumangon ang bangkay ng apo ko. Maniwala man po kayo sa hindi, lubos po ang aking pakikiramay sa... Sinabi nang umalis ka na! Hindi ko kailangan ng presensya mo dito! Biglang namatay ang sindi ng mga kandila kahit wala namang hangin sa paligid. Parang may malamig na bagay ang yumakap kay Kapitan Bal. Nagbigay rin ito sa kanya ng kilabot, ang matalim na titig ni Kamiming. Maririnig din sa paligid ang angasan na malas daw kapag namatay ang kandila ng patay. Aalis na po ako, Kamiming. Muli po ay nakikiramay ako. Hindi nilubayan ni Kamiming ng tingin ang kapitan hanggat hindi ito nawawala sa kanyang paningin. Muli niyang ibinaling ang paningin sa kabaong ng apo. Meron siyang ibinulong rito na tanging siya lamang ang nakababatid. 3 araw lang na ibinurol ang dalaga. Nang araw na ilibing na ito, maraming kapitbahay at dating amo ng dalaga ang sumama sa paghahatid sa kanya sa huling hantungan. Nang araw na yun, marami ang nakapansin na hindi umiyak si Kamiming. Hindi katulad nung nakaburol pa ang apo. Nakatitig lamang ito habang ibinababa sa lupa ang silyadong kabaong ng dalaga. Unang gabi na hindi kapiling ni Kamiming ang apo, binalot siya ng matinding kalungkutan at pangungulila. Bakit mo naman ako iniwan agad, apo? Paano na ako? Huwag kang mag-alala, apo. Hindi ko hahayaang mabaliwala ang pagkawala mo. Kahit patay ka na, titiyakin kong makakamit mo pa rin ang ustisyang nararapat sa'yo. Ako ang bahala
Buong gabing umiyak ng umiyak si Kamiming. Kinabukasan, maaga siyang umalis. Nakasalubong pa rin niya ang ilang kapitbahay. Tinanong siya kung saan pupunta. Pero ni isa sa kanila, wala siyang sinagot. Naisip na lamang ng mga kapitbahay na baka pupunta siya sa sementeryo para dalawin ang apo. Lingid sa mga taga roon, may isang kubo na hindi pinupuntahan ng mga tao. Doon papunta si Kamiming. Sirang-sira na ang kubo. Wala na rin yung pinto. Pumasok siya sa loob ng kubo. Pinagmasdan ang nakahiga sa mahabang lamesa na naroon. Napalilibutan iyon ng mga sariwang bulaklak. Pero ilang araw na, natutuyo na iyon. Ang mabangong amoy ay humahalo na sa nabubulok na laman. Hindi ako papayag na mailibing ka nang hindi mo nakakamit ang hustisyang para sa iyo. Simula ngayong gabi, sisimulan ko na ang paghihiganti. Ang buong baryong ito ay mababalot ng lagim at takot. Pero hindi tayo maaawa. Walang nakakaalam sa malagim na lihim ni Kamiming. Isang sumba ang matagal nang nananalaytay sa kanyang pamilya. Ang lihim na yun na kahit si Denden hindi alam. Nais niya kasing mamuhay ng normal ang apo, katulad ng mga kaidaran nito. Hindi niya akalain na darating ang panahon na magiging isa rin itong amalanhig. Isang uri ng patay na aswang, hayok sa dugo at laman, walang awa at mabangis. Nakatitig lamang si Kamiming sa katawan ng apo. Maya-maya, biglang gumalaw ang mga daliri nito sa kamay. Sumunod na nagmulat ang mga mata nito. Walang emosyon na tumayo. Mabilis itong tumakbo palabas. Hindi man lang nito sinulyapan ang matandang lalaki. Isang lalaki ang nakasalubong ni Denden. Agad niya itong ginapang. Hindi nagawa pang makahuman ng lalaki. Hindi na ito nagkaroon ng pagkakataon na makasigaw ng tulong. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ng lalaki sa madamong gilid ng daan. Halos buto na lang ang natira rito. Samantala, nilinis naman ni Kamiming ang katawan ng apo. Puno kasi iyon ng natutuyong dugo. Kahit masangsang ang amoy ng bangkay, hindi man lang iyon alintana sa matandang lalaki. Sunod-sunod ang gabi na muling umatake ang salarin. Katulad ng nauna, halos buto na lang na iniiwan ang katawan ng mga biktima. Nagkaroon tuloy ng hinala ang mga tao roon na baka isang aswang ang nasa likod ng patayan. Nagbahay-bahay naman si Kapitan para paalalahanan ang mga kabarangay tungkol sa gumagalang salarin. Ang bahay ni Kamiming ang huling pinunta niya. Naabutan niya itong nasa bakuran. Magandang hapon, Kamiming. Ay, kumusta po kayo? Para saan ang pangungumusta mo? Nakikita mo na naman siguro akong malungkot at nag-iisa lang. Simula nung mawala ang apo ko, wala na ring saysay ang buhay ko. Ay, naiintindihan ko po ang pagdadalamhati ninyo, pero kailangan nyo pong tatagan ang pagkawala ng apo nyo. Wala na po tayong magagawa sa bagay na yan. Madaling sabihin para sa'yo dahil wala ka sa katayuan ko. Ano bang sadya mo? Hindi ako naniniwalang pangungumusta lang ang pakay mo. May iba sana akong sadya. Nabalitaan nyo naman siguro ang sunod-sunod na patayan dito sa ating lugar, ano? Paalalahanan ko lamang po kayo na iwasan nyo pong lumabas ng gabi kung wala naman po kayong mahalagang gagawin. Iyon lamang ba? Sinasabi ko sa'yo,
malabong mangyari sa akin ng sinapit ng mga biktima. Kahit noon, hindi ako lumalabas ng bahay. At isa pa, mas higit na nakakatakot ang taong lumapastangan sa apo ko. Mabuti siguro na wag na nating ungkatin ang mga bagay na yan, wala naman po kayong magagawa pa. Kalimutan niyo na lang po ang nangyari. Kailanman ay hindi ko makakalimutan ang mga demonyong yun. Hindi na po ako magtatagal, Mag-iingat po kayo. Mag-isa pa lang naman kayo dito. Ikaw ang mag-ingat, Kapitan. Hindi ako. Anong ibig niyong sabihin? Abay, tumalikod ka agad. Ibang klase rin ng matanda. Sa bagay, hindi ko siya masisisi kung ganun ang galit niya. Naiiling na naglakad papalayo si Kapitan. Nakadungo naman sa may bindana si Kami Ming. Nang makalayo si Kapitan, dali-dali siyang pumunta o punaog para puntahan ang kubong kinaroroonan ng apo. Samantala, nagulat naman sa sunod-sunod na katok si Elmer. Kinakabahan siya nang lumapit sa may pinto. Nag-aalangan siya kung bubuksan niya iyon dahil sa kumakalat ng balita. Nakahinga siya ng maluwag nang marinig ang boses ng kapatid. Dali-dali niya iyong binuksan. Ba't ba ang tagal mong buksan? Kanina pa ako katok ng katok. Wala naman kasi akong inaasahan na darating Kaya akala ko… Akala mo ano, ha? Ako yung salari na pumapatay rito sa baryo? Oo Ano nga pala yung ginagawa mo dito? Di ba? Bawal ang lumabas ng bahay pag gabi. Paano kasi? Nag-away kami ng ate mo Wala naman akong ginagawa Bunganga ng bunganga. Pagod na ako sa trabaho, pagdating sa bahay, bunganga pa rin. Tungkol na naman kay Dindin. Ano pa nga ba? Patay na nga yung babae. Ayaw pa rin akong tantanan. Sa totoo lang, kuya, nung nalaman ko na nagpakapatay si Dindin, hindi na ako pinatulog ng konsensya ko. Madalas ko siyang mapanaginipan. Bumangon daw siya sa libingan niya. Ano? At ngayon, hinahanap tayo para gantihan. Tigilan mo nga yung kalokohan mo. Mabuti nga patay na siya. Dahil kung hindi pa siya patay, pareho tayong mabubulok sa kulungan. Gusto mo ba yun? Kuya, hindi ka ba nakukonsensya sa ginawa natin sa kanya? Hindi! Nagpapasalamat pa nga ako at naisipan niya magpakamatay. Di wala na tayong problema. Huwag na nga nating pag-usapan yan. Nangingilabot kasi ako kapag nababanggit ang nangyari sa kanya. Ikaw itong binabanggit-banggit mo nangyari. Wala kang bukang bibig kundi pangalan ng babaeng yon. Maiba nga pala ako. Alam mo ba? Nung isang araw, nakita ko si Kami Ming. O ano naman? Papunta siya sa bakanting lote. Na kinatatakutan ng mga taga rito. Dahil marami raw nagpapakita. Nagtataka lang ako kung anong ginagawa niya doon. Papo na yun Mamalay ko sa matandang yun. Baka doon niya ipinagtitirik ng kandila yung apo niya. Dito ka ba matutulog ngayong gabi? Malamang. Alangan namang pauwiin mo pa ako ngayong gabi. Mukhang matindi talagang naging away ng asawa niyo Hindi pa rin humuhupa ang init ng ulo mo. Kasalanan kasi ito ng labandera na yun. Huwag mo nang sisihin pa si Dindin. Patay na yung tao Akala ko ba ayaw mo na siyang pag-usapan pa? Ayoko na nga. May alak ka ba dyan? Meron pa naman. Teka, kukunin ko lang. Bilisan mo lang Magdala ka na rin tuloy ng pulutan. Teka lang Elmer, may nakalimutan ako. Kukunin ko lang sa jeep ko yung naiwan ko. Bilisan mo lang. Baka mamaya
May makakita dyan sa'yo sa labas. Nakalabas na ng bahay si Natoy bago makabalik si Elmer. Papunta pa lamang siya sa jeep nang matigilan. May naamoy kasi siyang masangsang na amoy. Mas matindi pa sa nabubulok na laman. Sumasama pa sa hangin ang amoy na yun. Nakarinig din siya ng mga angil sa paligid. Para yung nagbumula sa mabangis na hayop. Nagmamadali siya sa pagbalik sa loob ng bahay. Hawak pa niya ang dibdib dahil sa matinding kaba na kanina niya pa nararamdaman. Oh, bakit namumutla ka dyan? Nakuha mo ba yung nakalimutan mo sa jeep? Hindi para kasing may hayop sa labas eh. Aso ba? Baka alaga ng kapitbahay ang nakita mo. Hindi. Basta mahirap ipaliwanag. Alam ko, meron sa labas. Mabuti pa magsara ka na ng bintana at pinto. Siguraduhin mo na hindi makapapasok ang anuman sa mga yon. Kanina pa nakalakang pinto sa kusina at ang mga bintana. Simula nang kumalat yung balita tungkol sa gumagala na salarin. Maingat na ako. Lalo't ako lang lagi ang naiiwan dito sa bahay. Kung sino man o ano man yung nasa labas, hindi yun makakapasok dito. Ay, mabuti naman. Ituloy na natin ang pag-inom. Gusto kong makalimot kahit ngayong gabi lang. Handa na nga eh. Ikaw na lang hinihintay ko. Habang nagiinuman ang magkapatid, isang paris naman ng mga mata. Ang kanina pa'y naghihintay ng pagkakataon. Mailap ang mga mata nito. Humpak ang nag-aangas nitong pisngi. Hindi ito umaalis doon dahil naaamoy niya ang dugo na nasa loob ng bahay. Yung amoy na matagal niyang hinahanap. Ngunit bigo siya na makuha ang gusto niya ng gabing yun. Nagmamadali siyang bumalik sa kubo kung saan siya nakahimlay. Kinabukasan, walang napabalita na may natagpo ang patay sa kanilang lugar. Nagtataka namang pumunta si Kamimeng sa kubo kung saan ang apo niya'y walang bahid ng dugo ang paligid ng bibig nito at ang damit. Mukhang natagpuan mo na ang hinahanap mo, kaya ayaw mo na ng ibang laman at dugo. Sige lang apo, hanapin mo sila at pagbayarin sa ginawa nila sa'yo. Isang imbing ngiti ang gumuhit sa labi ng matandang lalaki. Nagtagal pa siya ng ilang oras sa kubo. Nais pa niya kasing makasama ang pinakamamahal na apo. Bago magtakip silim, umuwi na siya sa bahay niya. Pagdating sa kanila, nilukuban naman siya ng matinding kalungkutan. Naabutan pa siya ng ganung ayos ni Aling Bebe. Ang balak sanang magdala ng ulam para sa kanya. Napakabuti mo, Bebe. Kayo ng buong mag-anak mo. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil nakilala ka namin ng apo ko. Salamat at hindi mo kami iniwan nung mga panahon na kailangan namin ng karamay. Meron lang sana akong hihilingin sa iyo. Ito na ang huling kahilingan ko sa iyo. Kapag namatay ako, gusto kong silyado rin ang kabaong ko katulad ng sapo ko. At gusto kong nakadapa ang bangkay ko sa loob ng kabaong ko. Nagtataka man si Aling Bebe sa habilin na iyon ng matanda. Tumango na lamang siya. Pagkatapos maibigay ang ulam, nagpaalam na siya. Kahit kasi nasa malapit lang ang bahay nito, ayon ng babaeng maaabutan siya ng gabi sa labas ng kanilang bahay. Samantala, nag-iisa naman si Elmer sa bahay nila. Kanina pa siya hindi mapakali. Pakiramdam niya kasi may nagmamasid sa kanya. Nakadagdag pa ng kanyang kaba ang walang tigil na pagtahol ng aso ng kapitbahay. Tila sa harapan lamang nila ng kanyang bahay, tumatambay ang tumatahol. Nakakainis naman talaga eh. Dito pa talaga sa harapan ng bahay ko. Kapag nahuli lang kita, kaldereta ang abutin mo sa akin. Inabala na lamang niya ang sarili sa pakikinig ng radyo, pero mas nanaig pa rin ang ingay ng aso.
hanggang sa hindi na nakatiis. Lumabas na siya ng bahay pero sumalubong agad sa kanya ang masangsang na amoy na tila galing sa nabubulok na laman. Ang baho! Parang bulok na karne na inuud na. Tumahimik kang aso ka! Babarilin kita dyan! Teka, ano yun? Tao ba yun? Ba't parang lasing kong maglakad? Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Teka. Ha? Totoo ba to? Denden! Paano nangyari? Bangkay ka na! Ah! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Parang hayok na sinagpang ni Denden ang liig ng lalaki habang ang kamay niya abala sa pag-uukay sa tiyan nito hanggang sa mabutas at lumabas ang lamang loob nito. Sa kabila ng narinig ng mga kapitbahay ang paghingi ng tulong ng lalaki, wala man lang silang lakas ng loob para lumabas at saklolohan ito. Mula sa bintana ng isang bahay, nakasilip ang isang saksi. Noon ito napagtanto, aswang nga pala talaga ang salarin sa nagaganap na patayan sa kanilang lugar. Kinabukasan, kalat na ang nangyaring pagkamatay ni Elmer. Kasalukuyang kinakausap ni Natoy si Kapitan Bal. Totoo ba ang kumakalat na balita? Aswang di umano ang pumatay sa kapatid ko? Yun ang sabi kasi ng nakakita. Kalokohan! Hindi naman totoo ang aswang na yan. Hindi mo ba naiisip na baka karma ang nangyari sa kapatid mo? Ano bang sinasabi mo? Ulitin mo nga! Yung nangyari sa kanya ay karma sa ginawa ninyo kay Denden. Hindi kami ang pumatay sa labanderang yun. Siya ang pumatay sa sarili niya. Alam mo yun? Hindi yun ang tinutukoy ko. Yung ginawa niyo sa kanya na pambababoy. Buti na lang nakakatulog ka pa na mahimbing sa gabi. Kung kailan patay na yung babae na yun, saka ka naman maniniwala sa kwento niya. Ay, tama nga naman ang lahat ng sinabi ni lolo niya. Gusto ko nang ituwid ang naging pagkakamali ko noon. Sana ikaw din. Bago pa maging huli ang lahat. Hindi, huwag mo kong tuturuan kung anong gagawin ko. Hindi ikaw ang magdidikta sa akin. Bahala ka sa buhay mo. Pero sinasabi ko sa'yo, hindi na ako papayag na may isang Denden pa ang muling magdusa sa kamay mo. Tinalikuran ni Kapitan Bal ang lalaki. Nakahinga na rin siya ng maluwag sa wakas. Nagkaroon na siya ng boses. Hindi na lang siya sunod-sunuran sa bang ito. Pinuntahan niya ng araw na yon si Kami Meng. Ano na naman ang ginagawa mo rito? Aba, inawiwili ka na yatang pumunta dito. Nandito ako para humingi ng paumanhin sa inyo. Tama kayo sa mga sinabi niyo sa akin dati. Hayaan niyo akong makabawi sa mga pagkukulang na nagawa ko sa mga kababaryo natin. Kung bukal sa loob mo ang sinasabi mo ngayon, gawin mo na lang. Huwag sa salita lang. Oo, gagawin ko po talaga. Handa naman po akong patunayan. At sa ibang tao na tama ang aking desisyon. Hindi pa naman huli ang pagbabago sa iyo. Nabalitaan niyo po ba yung nangyari kay Elmer? Oo naman. Maaga pa lang, balita na ang nangyari sa kanya. Karma na siguro yun sa kanya. Kami Meng, meron po kasing saksi sa nangyari. Aswang daw ang pumatay sa kanya. Naniniwala po ba kayo sa aswang? Abay, bakit mo naman naitanong? Naitanong ko lang ho dahil isa ho kayo sa mga lehitimong taga rito. May ganito rin po bang nangyari noon? Ngayon lamang may nangyaring ganyan dito. Para bang ang tahimik ng baryo na ito nabahira na ng lagim.
simula nang may makapasok na mga dayo. Baka po nagkataon lang po ang lahat. Yung ibang dayo naman po na napadpad dito sa atin ay mabait naman ho. Sabagay, depende rin nga siguro sa tao. Kung demonyo ka, kahit saan ka dalhin, asal demonyo ka pa rin. Paano ho? Tutuloy na ako. Hanggat hindi pa ho nahuhuli ang salarin. Bawal din pong lumabas kapag gabi, ha? Tumango na lamang si Kamiming sa kapitan. Nang makaalis na ito, sumaglit siya sa kubo. Habang tumatagal, lalong nagiging masangsang ang amoy ng bangkay ng apo. Marami namang dugong natuyo sa palibot ng bibig nito at sa damit. Nilinisan muna ni Kamiming ang bangkay ng apo bago ito kinausap. Siya na lang ang kulang. Mabibigyan na rin ng hustisya nangyari sa'yo. Sobrang namimiss na kita, apo ko. Yung paano mo ako patawadin. Ang daya mo naman, apo. Nauna ka pa sa akin. Dapat una ako sa'yo. Hindi na mapigilang mapahagulo ni Kamiming sa harap ng bangkay ng apo habang buhay siyang mangungulila rito. Samantala, sa burol ng kapatid, hindi rin makapaniwala si Natoy na wala na ito na parang nung isang gabi pa lamang ay masaya pa silang nagiinuman. Ngayon, nasa silyadong kabaong na ito dahil halos hindi makita ang itsura nito. Kaya silyado ang kabaong nito. Kokonti lang naman ang nakikilamay ng mga sandaling yun. Hindi sigurado ni Natoy kung dahil ba sa balitang may gumagalang mga aswang na siyang pumapatay sa mga biktima o dahil wala naman talagang gustong makisama sa kanila dahil sa reputasyon na meron sila. Ang halos naruroon lang ay mga kamag-anak lang din nila. Naruroon din ang asawa na hindi makapaniwala na kasama ang bayaw niya sa magiging biktima. Dahil bundis ang asawa ni Natoy, hindi ito maaaring magpuyat. Nagpaalam na itong uuwi ng bahay nila. Walang kamalay-malay ang babae na siya pala ang susunod na bibiktimahin. Habang mag-isa itong naglalakad pa uwi, may naghihintay ng kapahamakan dito, katulad ng naging biktima o tulad ng nangyari kay Elmer. Walang pinagkaiba ang nangyari sa kanya. Nang makita ang bangkay nito, punong-puno ng paghihinagpi si Natoy. Sa loob kasi ng ilang oras, 2 mahal sa buhay ang nawala kaagad sa kanya. Hilam sa luwa ang kanyang mga mata habang nakatunghay sa 2 kabaong na naroon sa kanyang harapan. Nakikiramay ako sa nangyari. Mukhang tamang kumakalat na balita. Tungkol ba sa aswang na napabalitang gumagala sa atin? Oo. Tingin ko, kami talaga ang sadya na. Baka nagkataon lang. Nasa labas ng bayang asawa mo kaya siyang inabot. Hindi naman kami nagkulang ng paalala sa inyo. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko. Ayokong mamatay sa ganung kabrutal na paraan. Di mangyayari yon kung hindi ka lalabas ng bahay sa gabi. Sa gabi lang naman siya umaatake. Sa kabila ng mga sinabi ni Kapitan, hindi pa rin siya kumbinsido na ligtas nga siya kung nasa loob siya ng bahay. Nang mailibing na ang kapatid at asawa ni Natoy, pakiramdam niya kasi kahit araw-araw may matang nakasunod ng tingin sa kanya. Sa di kalayuan, sa ilalim ng isang puno, hindi siya maaaring magkamali. Nakatayo dun si Kamiming. Pakiramdam niya, tinutuya siya nito sa pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. Dahil sa pangyayari, hindi mapigilan ni Natoy na hindi lunurin ang sarili sa alak gabi-gabi. Tol, ikaw lang nga lang ang kapatid ko. Iliwan mo pa ako. Ano ka ba naman? Tigas kasi na ulo mo eh. Sinabi na huwag kang lalabas. Yan tuloy ang nangyari sa'yo.
Kasalanan mo rin eh. Buong gabing nagpakalunod sa alak si Natoy. Kinabukasan, naisipan niyang puntahan si Kami Ming sa bahay nito. Anong ginagawa mo rito sa bakuran ko? Dinadalaw ko lang kayo. Wala naman siguro masama. Makakaalis ka na. Hindi ko kailangan ng pagdalaw mo. Bakit mo ako minamatyagan? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Umalis ka sa bakuran ko. Aalis ako pero tatandaan mo tanda. Ayaw na ayaw kung pinanunood ako sa malayo. Aminin mo man sa hindi. Alam kong ikaw yon. Patay na ang apo mo, tanda. Kaya tumigil ka na sa paghahanap ng hustisya. Hanggat malaya kang nakagagala, hindi pa nakakamit ng apo ko ang hustisyang nararapat sa kanya. Anong gusto mong mangyari, ha? Matulad ako sa kapatid ko. Yun ba? Kung sakaling mangyari yun sa'yo, dapat lang siguro dahil sa kasamaan mo. Ganun. Siguro ikaw ang aswang na pumapatay, ano? Umamin ka. Ikaw yun, di ba? Ikaw nga ata ang baliw sa atin. Hindi ka na nga marunong umamin sa kasalanan mo. Gusto mo pa akong pagbintangan. Uy, tanda. Babantayan ko ang kilos mo. Oras na malaman ko na ikaw ang aswang. Humanda ka sa akin. Natoy! Ano bang pinagsasabi mo kay Kami Ming? Nababaliw ka na bang talaga? Kapitan, anong ginagawa niyo rito? Ikaw ang dapat na tanungin ko kung anong ginagawa mo rito. Pumunta ka lamang ba rito para pambintangan ng matanda? Talaga bang sagad hanggang buto ang kasamaan mo? Pati ang nananahimik na tao gusto mong guluhin. Wala akong ginagawang masama sa kanya. May tinatanong lamang ako. Huwag ka na magkaila pa. Narinig ko ang lahat eh. Teka nga lang muna. Bakit parang kinakampihan mo siya? Sa tama lang ako kumakampi. At ang ginagawa mo na panggugulo ay hindi tama. Nananahimik dito si Kami Ming. Alam mo, hanggang ngayon, nagluluksa pa rin siya sa pagkawala ng apo niya. Kaya pwede ba, tigilan mo na siya at umalis ka na. Akala mo naman kung sino kang huwarang kapitan. Abay, ala ka. Pumunta ka na lang kapag hindi ka nalasing. Huwag kang pupunta ditong lasing ka. Matapang ka lang at nanggugulo kapag nakainom. Nakainom lang ako pero hindi ako lasing. Umalis ka na bago kita hulihin. Sige, aalis na. Hindi ko makakalimutan itong ginawa mong to. Huwag mong daanin sa pananakot mo. Hindi obra sa akin yan. Palingon-lingon pa si Natoy sa kanila habang naglalakad palayo. Ilang sandali pa binalingan naman ni Kapitan si Kami Ming. Pasensya na kung ginulo kayo, no? Kahit hindi ka dumating, kaya ko naman siyang harapin. Ayoko lang po makagawa kayo ng pagkakamali balang araw na pagsisisihan nyo. Sa tingin mo kaya, mayroon pa akong pagsisisihan ngayon? Wala na, Kapitan. Handa na ako sa lahat ng maaaring mangyari sa akin. Alam ng lahat na kay Denden lang umiikot ang mundo ko. Ngayong wala na siya, ano pag silbi ng buhay ko? Naiintindihan ko po kayo pero sana huwag kayong gagawa ng isang bagay na ikalulungkot niya kung saan man siya naroroon. Huwag kang mag-alala. Wala naman akong binabalak na anuman. Ang totoo niyan, hinihintay ko na lang ang huling sandali ng buhay ko. Gusto ko na kasing makasama ang apo ko. Hindi naman nakaimik ang kapitan. May awang sumibol sa kanya para rito. Batid niya na may mga kapitbahay pang tumitingin dito. Pero iba pa rin kapag apo ang kasama nito. Ngayong wala na ang nag-iisang taong dahilan para magpatuloy itong mabuhay. Ano pa nga ba ang silbi ng buhay nito? Nang pumasok na ito sa loob ng bahay, nakatingin lamang siya. Naiiling na lamang na umalis muna siya para gawin ang trabaho niya sa mga kababaryo. Gusto niyang makabawi kahit papano sa mga nasasakupan niya. Samantala,
Iba talaga ang kutob ni Natoy kay Kamimeng. Pakiramdam niya may itinatago ito. Biglang sumagi sa isip niya ang mga sinasabi ng kapatid niya noon na minsan itong nakita ang matandang lalaki patungo sa lugar na kinatatakutan ng mga taga roon. Kahit pa nakatatakot, pilit niya yung nilabanan. Tinungga niya ang dalang bote ng alak. Kahit papano, naibsan ang kabang nararamdaman niya. Mula sa kanyang kinaroroonan, tanaw niya ang bahay ng matandang lalaki. Ilang sandali lang, malapit ng gumabi, wala na rin siyang nakikita mga tao sa labas. Maya-maya lang, nakita niya si Kamimeng na lumabas ng bahay nito. May dala itong pala at mga asarol. Anong gagawin niya sa mga yon? Hindi kaya maghukay siya sa lupa? Para saan? Tama yata ang kutob ko. Kailangan ko siyang sundan. Inubos na muna niya ang laman ng bote ng alaka bago maingat na sumunod dito. Malayo ang agwat nila para hindi siya mapansin nito. Ang daang binabaybay nito ay ang sinasabi ng kapatid. Wala na ngang pumupunta sa lugar na yun dahil sa maliban sa dulo na yun, marami ring kwentong katatakutan sa lugar na yun. Malalaman ko rin kung anong tinatago ng matandang ito. Sa kasusunod niya rito, nakarating sila sa may kubo. Hinintay na muna nito makapasok sa loob bago siya lumapit. Malayo pa lang, nakaamoy na siya ng masangsang na amoy. Parang gustong bumaliktad ng sikmura niya sa tindi ng amoy na nagmumula sa loob ng kubo. Nagtakip siya ng ilong habang dahang-dahang lumapit sa kubo. Sirang-sira ang dingding nito at wala ring pinto. May malamlam na liwanag na nagmumula sa kandila. Nang makalapit na sa kubo, sumilip siya sa sirang dingding. Gano'n na lamang ang panlalaki ng mga mata niya. Nakahimlay sa malamlam na lamesa ang naaag na sa bangkay ni Denden, habang si Kamimeng naman tila kinakausap pa ito. Dinikta ng utak niya na tumakbo, pero parang ipinako ang mga paa niya sa kinatatayuan hanggang sa unti-unti nang gumalaw ang bangkay at tuluyan na iyong bumangon. Sabay na napadako ang tingin ng maglolo sa kanyang kinaroroonan. Noon lamang siya tila nagising. Napatakbo na lamang siya ng mabilis. Tulong! Beswag! Tulong! Pero bago pa siya makalayo sa lugar, nilundagan na siya ni Denden. Padapang natumba siya sa lupa, agad nitong nilapa ang kanyang batok. Nangisay naman ang katawan ng lalaki, kasabay ng pagbulwak ng dugo nito. Sinunod naman itong dukutin ang puso ng lalaki. Habang abala ang apo sa paglalapa sa lalaki, tahimik namang nanonood si Kamimeng habang tumutulo ang luha. Magpakabusog ka, apo. Dahil yan ang huling pagkakataon na kakain ka ng laman at dugo ng tao. Patawarin mo ako, apo. Hindi ko sinasadyang gawin kang halimaw. Gusto ko lang naman mabigyan ka ng hustisya. Hinintay lang ni Kamimeng na bumalik sa himlayan nito ang apo bago nang hukay sa lupa. Una niya munang ibinaon ang katawan ni Natoy bago isinunod ang bangkay ng apo. Inilagay niya itong nakadapa para kahit kailan hindi na ito babangon pa sa libingan. Wala namang nakapansin sa pagkawala ni Natoy maliban na lang nung mag-umpisa ng hanapin ito ng pamilya. Ngunit hindi na nagpakita pa ang lalaki sa mga taga roon. Maraming haka-haka ang lumabas. Maaari daw na nabiktima ng aswang, pero marami ring ang mga katanungan kung totoo man kung nasaan ang katawan nito. Matuli na lumipas ang mga araw, linggo na at mga buwan. Muling bumalik ang tahimik na baryo na yun. Unti-unti na ring nakalilimutan ng mga tao ang nakatatakot na pangyayari sa lugar na yun. Hanggang sa kasalukuyan, mahirap ipaliwanag kung totoo nga ba ang aswang na pumapatay sa ilang residente sa lugar. Iisang tao lamang kasi ang nakasaksi sa tunay na anyo ng salarin. Nang araw na yun, maraming tao sa bahay ni Kamimeng,
Kasalukuyan kasing pinaglalamayan ang matandang lalaki. Nadatnan kasi ito ni Aling Bebe na wala ng buhay sa bahay nito. Gaya ng bili nito, nakadapa itong nakalagay sa loob ng kabaong at silyado rin ito. Sa nakalipas na panahon, maaaring iba na ang lugar o iba na rin ang mga taong nakatira sa lugar na yun. Pero ang kwento tungkol sa ginahasang labandera ay nagpasalin-salin ang kwento. Ang iba, ginawa ng iba't ibang bersyon. Ang pinakasikat sa lahat ay ang kwentong bumalik umano ito mula sa libingan para maghiganti sa mga lumapastangan dito.